Magandang oras mga kaibigan. Welcome sa Dulang Ilocano Channel. Tayo po ay magluluto ng sinigang na isda. Yellowfin tuna. When orolis iti tawag tayo nga Iloco iti datoy nga kita iti lamas nga isigang tayo. Nga masakbay na arugyan tayo datoy pabuya tayo kaya tawisan da kayong aga subscribe pay nga umuna iti Dulang Ilocano Channel. Kaya nahanyo mo tang lipatan nga i-share to daytoy nga video. Kaya namalaksin na po dato'y panagluto. Kaya mapantay mat nga pasyaran. Uno kitaan na po. Ha? Ipakitak na ito'y agdama nga lang iti 4-Point Baywalk. Iti syudad ti San Fernando. O, nakapimpit na sa po ti pagpasyaran. Dahito nga lugar. Mabalinan ti agturong dita. Nga mapan wat-wat when no ag-relax. Kaya masakbay na. O, adto yun na po. Dagiti kasapulan tayo nga agluto. Iti sinigang. O, dito yun tilamos, yellowfin, bueno, orilis. Yan, napakasariwa po yan. Yan po yung binili ko sa dyan sa may Paringaw Satellite Market. O, kamatis, sibuyas, laya, bawang, sile, yang sampalok sa lumagi. Asin, paminta, ken kangkong. Yay, ugot apo ti kangkong. So, dagito'y apo ti kasapulan tayo. Kompleton, ha? Para ito'y sinigang orilis. Ngayon, sa ating pong paghahanda sa ating sinigang, ihiwa-hiwain muna po natin itong mga rekado at maging itong isda. At syempre pati na rin itong kangkong. Yan, hihimayin na rin po natin yan. Ang talas ng kutsilyong yan. Nakasilsila pa niya. Okay, so rugyan tayo na po. Ag-prepara. Yung kasla magic. Ha? Naiwa nga dago sa niya. Nagduwapay data sida ni actually ket pinisik apo ti ulo na data. Okay, so ang turong tayo apo ijay dalikan. Data na apo ti kaserola. Nasagdanan apo data gasistog tayo. Ay kantay botan iti danom. Depende kanya yun no kasano kaado apo ti danom. Ngam siya ket nasurok nga may nga malukong. Ipisok tayo matan apo dagitoy iniwa-iwa tayo nga rekado. Dagiti daduma, yung iba pong nagluluto ng sinigang, walang bawang. Pero sa akin, mas gusto ko po yung may bawang. Depende naman po sa inyong paglasa, Okay, optional po yan. Yan. At kalpasan tayo data, ikantay mo na po, iti paminta. Bubudburan na rin po natin ng paminta. Pero depende rin po yan sa inyo kung gaano po karami sa inyong panlasa. Depende sa panlasa. Lagi po siya sabing depende. Amoy datayo kaming Asyano, tayo mga Asyano. Hantay nga kasla di western nga nagaduti naganan pagsukatan datayo katansya-tansyalaan, di ba? Okay. At ikantay matan apo iti sang kabasit payla nga sintab na ti kastaget agbalin matan nga naraman. Data sabaw. Magkakalasa na rin po yung sabaw po natin. Ayan. So, pagbitla nga burag, ikabil tayo matan apo dati sa lumagi. Ngam dati wagas ko ket ikabil ko pa'y iti kwat, strainer. Tano ti kastaget hanga nawara. Hindi po magkakalat dyan sa loob po ng kaserola. Ayan. Nung nagwara data, sa gaysa dahil nga pidutam. Sa munto lusak-lusaken ken puspusan. Okay? Ala nga mapapagurayan tayo nga may paborak dagito yung nga rekado. Kahit ko lang ipabuya kanyayo, kahit ko lang nga po nga ipasirip. Dahito'y video tayo. Dita na 4-Point Baywalk. Uy, nakapimpintas dahito'y. Buyain tayo pa dahito'y.
Oy, sabi ko mat, nagustuhan nyo apo datoy impabuya tayong video. Actually, mayatan apo ti agturong dita ha. Nga agwat-wat weno aga pasyar dita 4-point Baywalk. Ayan, itatag subli tayo po ti kusina. Adawan tayo na po dyan sa Lumagi. And then, ipisok tayo mo tan apo dagitoy lamas. Ayan, nakasadsaliwa apo dagitoy lamas ni Oh, mabalin sa nga kilawan na niya. Orahan tayong sigangan ko man. Okay. Ayan, at itata, pagburakan tayo lang apo data tayo pagbiit. No, medyo nagburak datan ket saron tayo motan nga ipisok. Dagitoy kinulto-kultong tayo nga ugot iti kangkong. Mabalimot apo iti kwa data hay kabili ta utong wano saan. Diyan ngay ugot ti kamote. Basta natang awan ti problema. Ikabilyo dita. Ayan. And then, sumarasaro naman dita, pagburakan tayo po pagbiit na data, alsaman tayo matan data, babaan iti sa Lumagi. Okay, so itatag, puspusan tayo apo daytoy kuha dati sa Lumagi, nga linusak-lusak tayo. Katantay lang, dagitoy ukis na, kaya dagitoy bukal na. Ano gamin hantay nga ikat, isupay ti bakasin nga ti panangan tayo. Maistorbo po yung ating pagkain o kaya yung paghigo po natin ng sabaw. Okay lang no data bunga ti mangga no padagmamangga no saan bunga ti santo no mabali mga pangalsam yay ti kwa sinigang no saan di bunga iti pias. Ayan ikatantay lang nga po data dagita ukis kaya kastamatan data bukal iti sa Lumagi. Medyo yun udi tayo gamin tamo yun no gamin nuna nga inalmos sa mantay data kasla ngay naganam niya awag mo di texture na data natin kaslahang nga naluto o do pa ako dati actually nga naluto ngam no ngalngalam kasla ngay natanggan. Okay hanga nasarangsang medyo amoy matan hanga napintas nga ako nga yan tiniwat ti kwa nagi texture na. Okay so itata asidan tayo mat apo datoy ha. Ayan, tansya-tansya lang nga po. Depende mat di jaya panangraman yo. Kaya mo yo, kada tayo gamin nga asyano. Hantayo gamin nga na erwam di jay ngay adati pangrukodan tayo. Akasla kada jay taga western country sa niya. Nga nagad-ado daga jay pangrukodan da. Adati cup, tablespoon, spoon kung kunada apo dita, numano nga ml kung kunada. Kung datay kat tansya-tansya laan. Okay, para baw tayo matan apo data sile. Hantay nga lutuan unay data ta. Amoyo baka ada gamin tinagasang dita. No kaya yung tinagasang ay ket pumido tayo laangan dita. Mabali mga isubo ka ngalan latan data sile no kaya tayo tinagasang. Okay? So gauwan tayo na apo dato ita idasar tayo ijay lamisaan ta. Sintensyaan tayo na po. Datoy sinigang tayo. Oy, adakay na ko maditoy abay ko ket maangot yung apo datoy kinabanglo. Datoy linuto tayo nga sinigang Uriles. Well, adtoy na po daytoy sinigang nga Uriles. Oy, kitaan nyo po ti postura na. Diba? Nakayayong kanan, nakaberberde apo data bulong ti kangkong, di sile, di kamatis. Oy, dapat ti sa Lumagi, dekorasyon na lang data tano nakayayo lang nga buyaan. O data mata ti umunang teraan tayo. Okay, so dati ulo, basta gamin data ulo ti lamas. So gamin na po data ti paborito. Kita yung data. Okay, baka hangkay pa nga nangan kakailian ay ket sabayan dakon ditoy. At uray kilaban data awan ti problema. Basta laki di sabayan dak na aramanan daytoy sinigang tayo nga Uriles. Data sile nga ngalan tayo lang data madamdama. Antay nga pisitan dita. Okay? So itata datoy mata. Kahit kung nga naman nga ko data kung ipakan paitin na poy. Pakita yo data. Mata. Okay, subo. Nagnanam nga talaga. Mo yo datoy maramramanak. Datoy kinananam apo datoy Uriles. Tapos i combination apo di sabaw nga na alsam, combination nga alsam iti sa Lumagi ken kamatis, tapos dagiti aroma iti ricado ken datoy bulong iti
kangkong. Ha? DJ apo ti panangila dawak dato'y raman na apo dato'y sinigang tayo. Kalalaing nga nalaing. Well, mga kakailian, agyamanak, itiin kayo panagbuya sapay kumata, naliliwa kayo. Ken at dati nasurusuro yo. Iti dati panagbuya yo. Iti panagluto tayo, iti sinigang nga oriles wenno yellowfin tuna. Sabi ko taag-subscribe kayo dito'y Dulang ti Ilocano channel. Agyamanak, iti kayo panagbuya, use ti Agnina. Kanyayo amin.